Pag-usapan natin yung mga features at yung mga magagandang benepisyo kung sakaling mag-open ka ng MySSS RCBC card at ano pa yung iba nating dapat malaman tungkol dito. By the way, kung first time mo sa channel natin and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Kung meron ka ng account sa RCBC DiskarTech or nag-open ka ng MySSS card powered by RCBC, ma-access mo yung account mo dito sa DiskarTech account. Andito yung balanse, pwede kang mag-apply ng loan, pwede rin mag-withdraw online at mag-deposit at iba't ibang mga features na meron dito. Ang pinakagusto ko dito ay yung daily mission, kung saan pwede akong kumita ng karagdagang pera. Kada araw, pwede kang mag-claim ng 25 cents at kung wala kang na-miss dyan, pwede kang makakuha ng total of 25 pesos. Monthly, pwede magkaroon ng ganitong mission. May iba pang mga mission dito na pwede kang makakuha ng extra na pera. Kung mapapansin nyo sa bandang taas, meron akong 881 pesos na earnings ko sa mga activities or mission na ginagawa ko dito. At ang maganda pa dyan, yung pera ko dito sa RCBC DiskarTech, habang hindi ko siya wini-withdraw, lumalago pa ito. Kumikita ito ng 4.8%. Kung matatandaan ninyo, kapag nag-loan tayo, may mga interest na ina-apply. So, karagdagang bayad yun. Dito, nag-iipon tayo, may karagdagan o may bonus tayo makukuha habang nakatago yung pera dito. Yung interest na nakuha ko na dito ay nasa 3,912 pesos. So, yun yung maganda kapag meron ka ng MySSS card na RCBC. Pero ano ang catch dito? Sa ngayon kasi hinahanap ko kung in-update ba nila yung limit ng RCBC account na DiskarTech. Dito kasi sa accounts, kapag check natin yung FAQs, dito sa savings, pag bumaba tayo, makikita natin yung limit dito. Nakalagay na pwede lamang nagkaroon ng up to 50,000 pesos na laman yung DiskarTech account. Ito yung pinaka-maximum. At kung matatandaan ninyo, yung mga benepisyo natin sa SSS, pwedeng umabot ng more than 50,000 pesos. Pwedeng 70,000 pesos or 80,000 pesos kapag maternity. Yung sa funeral, tinaas na nila, pwedeng up to 60,000 pesos. So, hindi kasi pwedeng lumagpas o maging more than 50,000 pesos yung laman ng DiskarTech account mo. So, hindi ko alam kung magkakaroon ba ng update dyan. Kung meron kayo nalalaman additional info, pwede nyong i-comment sa baba para malaman na rin ng mga kababayan natin na pinapanood tong video na to. Also, idagdag ko na rin very quick na paborito ko itong DiskarTech account, lalo yung mga mission. Pero sa inyo, kung sakali naman na tingin nyo mas maganda na ibang bangko yung gusto ninyong MySSS card, yung MySSS card kasi hindi lang siya limitado sa RCBC. Dito sa mismong website ng SSS, sinabi nila na nauna ang RCBC katulad ng option natin ngayon. Pero eventually, madadagdagan na ito, merong AUB, merong China Bank at Union Bank. May mga pagkakataon kasi, lalo sa mga provinces, mas maganda na piliin kung ano yung pinakamalapit na bangko sa inyo. Para nga naman pag nag-withdraw kayo, hindi nyo na kailangan lumayo. Instead, kung ano man yung available sa inyo, sa lugar ninyo, pwede nyo nang gamitin yung card na yon. Pero yung ATM card naman ng RCBC ay pwede namang ipang-withdraw sa ibang mga ATM, may mga charge nga lang. Pero kung may concern kayo, pwede rin mismong lumapit sa branch, lalo kung pipick upin nyo na yung MySSS card ninyo kung saan kukunin to sa RCBC branch mismo. At ngayon, kung sakaling interesado kang mag-apply ng MySSS card ng RCBC, pwede naman mag-login lang sa SSS online account mo. Dito sa computer or sa cellphone mo, pwede itong i-access via services at piliin ang MySSS card. Kung gamit mo yung phone mo, yung 3 lines ang i-click mo, services, and then MySSS card, at ito dapat yung makita mo, yung local home address, cellphone number, at email. Kung hindi ito updated, mas maganda na i-update by clicking this. Pero kung mali yung information mo or hindi updated yung pangalan mo, ibig sabihin yung national ID mo, iba yung pangalan, lalo sa mga nagpakasal na, at yung record mo sa SSS, yung apelido mo ay hindi pa nag-update, mas maganda na ipa-update mo muna yung SSS or kung ano man yung hindi updated para hindi magkaroon ng error message. Pero kapag okay na, ibig sabihin ito yung nakikita ninyo, pwede nang i-click itong proceed. By the way, kung sakaling ang nakikita nyo rito yung pending application ng Union Bank, mas maganda na ipa-close muna iyon. Sa step 2, i-click lang tong I hereby and then I consent or i-click yung arrow na button kung ang gamit nyo ay yung cellphone. This time, selfie na. Kapag okay na sa selfie, ibig sabihin nakuna ng malinaw, walang nakaharang sa muka, walang cap, walang salamin, makikita nyo itong successful na confirmation. Nga pala, kung sakaling hindi match yung information nyo sa national ID at sa SSS record, magkaiba yung pangalan, magkaiba yung birth date, magkakaroon ng mismatch error dito.
Next naman ay yung partner bank. Again, sa ngayon, DiskarTech ito, pero very soon madadagdagan. Piliin lang ang RCBC for now kung ito yung gusto nyong partner bank, and then click yung confirm selected bank or yung arrow. At meron ditong confirmation na pag naging successful ay application nyo, yung disbursement account ay automatically magiging RCBC DiskarTech na. So, ibig sabihin kung may loans or claims sa SSS, dito siya matatransfer. Sa step 4 naman, data sharing consent, i-check lang tong tatlong box, and then confirm and submit. Ito na yung transaction number. Kailangan natin to para sa DiskarTech app naman, which is kailangan na natin i-download sa phone natin. Pumunta sa Play Store or App Store, hanapin ang RCBC DiskarTech at i-download ito. Kapag na-install na, i-click lang yung gumawa ng DiskarTech account, and then gamitin ang SSS reference number. Sa terms and conditions, i-click lang tong arrow, and then i-click itong I agree. Ikaw ba ay Filipino? Sa akin, oo. US citizen? Sa akin, hindi. And then i-enter dito ang cellphone number. Hintayin ang OTP na ipapadala sa phone. Mag-ingat lang kasi magkakaroon ng error kung sakaling mali pala yung OTP na in-enter ninyo. Pero kapag tama naman, proceed na sa next step. Dito, ihanda na ang ID ninyo at mag-selfie na rin later on. Para sa ID, dapat original copy ito at dapat malinaw din ang pagkakakuha pareho yung information ng ID doon sa record sa SSS or sa national ID. I-click itong susunod. Ito nga pala yung list of valid ID na tinatanggap para sa proseso na to. Pwedeng piliin ang national ID o yung iba pang ID dito. May secondary ID rin sila katulad ng company ID, school ID, senior citizen ID at marami pang iba. So, click ko tong let's go. Click ko yung while using the app para magamit ko na yung camera for this process. Picturean lang yung ID ninyo. Magkakaroon ng error na katulad nito kung sakaling malabo yung pagkakakuha or hindi tama. Click itong recapture. And then i-save at mag-continue. Dapat ganito yung makita ninyo, walang error message. I-click itong susunod. This time, selfie naman. I-click yung capture. At magkakaroon din ng error kung sakaling masyadong close up yung pagkakakuha, ibig sabihin parang nahati yung tenga or may nakaharang sa mukha like salamin or cap. So, ang ginawa ko ay kinunan ko hanggang balikat at hindi na ako nagkaroon ng error message. I-click itong ipasa. And then, i-double check kung tama lahat ng info dito. Andito yung ID number ninyo, yung birth date at complete name. I-enter na rin ang transaction number, magiging SSS number ninyo. And reminder nga rin pala na kung sakaling meron na kayong DiskarTech account natin, katulad sa case na to kung saan sa DiskarTech niya, ginamit niya na yung SSS number, na-detect ng system na meron na pala siyang DiskarTech account. Hindi kasi pwedeng magkaroon ng another account dito. So kung meron ka ng DiskarTech account dati, hindi ka pwedeng mag-apply, instead hintayin mo na maging available para sa mga old account holders yung MySSS card. Pero kung sakaling new user ka or new account holder ka na nag-a-apply pa lang, ito yung makikita mo. Kailangan fill upan yung personal details, yung home address, at yung mga additional details. Ano-ano itong mga to? Yung source of funds, and also kung politically exposed person ka ba, ibig sabihin, may kamag-anak ka ba na nakaupo sa gobyerno or affiliated ka ba sa kanila. This time, employment details naman, kung employed ba, self-employed, unemployed, piliin lang siya dito. Ituloy lang hanggang baba. At finally, mag-enter na ng passcode. Kung familiar kayo sa MP ng GCash, pareho lang din siya sa passcode ng DiskarTech kung saan ito yung gagamitin mong pang login or pang access sa DiskarTech app mo. Kapag okay na, maghintay lang ng 24 hours bago ma-access yung mga features na meron sa DiskarTech app. Which is ito yon, yung pag-apply ng loan, yung deposit, withdraw, at pwede rin mag-scan, mag-transfer at marami pang iba. Sa pinakababa, may menu, yung cards yung pinakakailangan mo dito. Kung sakaling i-avail mo yung MySSS card, which is ito siya, na pwedeng maging valid ID na din, dapat magbayad ka ng 200 pesos. Yung 200 pesos na yon dapat nasa loob siya ng DiskarTech account mo. At kapag okay na, i-click lang tong avail na this para makuha na to or pwede nang i-pick up after few days sa branch ng RCBC mismo. I-highlight ko lang din na kung sakaling hindi ka interesadong kumuha ng MySSS card, pwede pa rin magamit yung mismong app ng DiskarTech. Pwede magamit yung account number nito at yung mga features na meron para na pwede natin itong paggamit pang bayad online, pang withdraw, at yung purpose na rin natin na pwedeng makakuha ng claims, loans mula sa SSS gamit ang DiskarTech account natin. And that's it. Sana nakatulong tong video na to. Kung oo, pakiclick ang like button at para sa iba't ibang mga tutorial videos, pwede nyong i-check ito nasa baba. Sana makatulong. See you sa next videos!